mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Matadat, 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 matadat. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Matadat, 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 matadat. Alam mo ba? Mahal mo na. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Matadat, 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 matadat. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Matadat, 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 matadat. Alam mo ba? Mahal mo na. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Matadat, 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 matadat. Alam mo ba? Mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Matadat, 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 matadat. Alam mo ba? Mahal mo na. So I let you go.